Hello, what's up guys, and welcome back to my YouTube channel. And by the way, this is Jay Barcelita from Gadget Ko Review Pinoy version. So guys, gusto ko lang magpasalamat sa yung subscriber ko ngayon. Medyo tumataas kahit paunti-unti, at least may nagsasubscribe. Saka thank you din sa pala sa mga viewer ko. So maraming salamat guys. Magandang araw sa inyong lahat. And once again, welcome back to my YouTube channel. So, Aurelio Barcelita. So, ngayon, ang i-review natin, back sa mga handyman dyan guys. So, mahilig gumawa ng mga project. So, mahilig mag-DIY sa mga bahay nila. So, ayun guys, may isa na naman akong power tools na i-review. So, this is all about a circular saw. So, eto guys. So, ito yung i-review ko ngayon. Ang bigat yan ito guys. Ito, this is Fujihama yung brand niya. This is T582 circular saw. No, 1,050 watts siya guys. So nabili ko siya sa Lazada. So far ito yung pinakamurang circular saw na nakita ko sa Lazada. This is worth 2,300. So kasama na shipping doon, 300 plus. So mga 2,600 yung nabayaran ko dito. So napaka worth it dito guys, kasi sa local store namin dito, yung pinakamura lang nila is nasa range 4,000 to 5,000. So napakamura nito guys. So ayun guys, before ko to i-review, before ko to i-testing, papakita ko sa inyo yung box. So ito yung box nya guys. Sealed na sealed ko nung pinadala sa Lazada. So ang free niya lang guys is manual, dalawang carbon brush, saka ito yung guide niya guys. So papakita ko sa inyo kung paano ito gagamitin. So ito yung circular saw. So same pa rin ng ibang circular saw. Ito yung base niya. So ito yung blade niya, 7 inches blade. It's intended for wood. Free na rin po guys. Yeah. So yung lock niya. So pag gagamitin nyo na desired na length na i-cut nyo, so dito nyo i-adjust. So guys, sa cord niya, yun nga lang, hindi masyadong mataas. So pag gumagawa kayo ng mga nagkakat kayo ng marine plywood, so kailangan nyo lang mahabang cord. So gamitan nyo lang ng extension wire, okay na ito guys. So this is only 1.5 meters na cord niya. So sana naging 2 meters to, para medyo mahaba-haba naman ng konti. So ito guys, ito yung base niya. So nakokontrol nyo pa rin siya, yung desired angle nyo. So 45 angle. So may nakasulat na. So i-adjust nyo lang to. At saka ito. So pag i-adjust na to, so makakontrol na to yung desired angle na. So ayun guys, ito pala. So paano ito gagamitin? So taksak nyo lang dito. Ayan. Yes. So ayan. Balik natin.
So ito yung nag-guide niya dito. So ito yung guide niya. So ito yung cut niya dito sa gitna. So ito yung guard niya sa blade. So ayun guys, di ko na patatagalin to. Ipapakita ko na sa inyo kung ano yung performance ng Fujihama. So guys, baka may sa mga nanonood dito, so sa mga mahilig bumili ng mga power tools, so papakita ko sa inyo guys, baka magustuhan nyo and maybe someday makakabili kayo nito. So napakamurang circular saw to guys. So ayan, keep watching guys. So ayun guys, i-testing na natin to. And ang gagamitin ko pala ngayon is ito. This is 2x5. So this is 2x5 wood. So ito yung gagamitin ko ngayon. Iti-testing ko guys sa dalawang cut. So papaandarin ko, papakita ko sa inyo, then magka-cut ako dito ng dalawang cut siya guys, straight cut. So ayun guys, tingnan nyo. So ayun, nakasaksak na guys. So ayun, papaandarin natin. And by the way pala, pag gumagawa kayo ng mga project guys, so wag niyo kalimutan, palagi sinasabi nila safety first. So ayun guys, gagamit tayo nito. Ito, ayun, saka ito. So ayun guys. So ayun guys, iuwi na natin siya. So ayun guys, nakita nyo kung ano yung performance ng Fujihama circular saw. So ayun guys. So sa mga naghahanap dyan ng mga murang power tools, so highly recommended to guys. This is Fujihama yung brand niya. So this is from Japan, so branded din to guys. So far, ito yung pinaka-murang branded na circular saw. So swak na swak sa budget guys. So sa mga mahihilig dyan, mag DIY sa bahay nila,
So ayun guys, highly recommended to. So far sa performance niya, okay naman, mabilis mag-cut. So yung bigat niya saktong-sakto lang, saka yung tunog ng motor niya ayos na ayos guys. And sa plastic niya guys, matibay naman siya, so mukhang tatagal to. So titingnan natin guys, sana magtagal to. Siguro depende yan kung paano mo gamitin, so depende sa paggamit mo yan guys, so alagaan mo lang. So bayan lang guys, so sana nagustuhan yung video na to, and maraming salamat sa mga nanonood dyan. And by the way, sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin, so guys, ano pa hinihintay nyo? Subscribe na kayo. So watch out sa mga next video ko. So soon magre-review ako ng infrared infrared massager hammer. So ayun guys, so no more muscle aches. So ayun, abangan nyo guys. And so sa gustong mag-subscribe dyan, so ayun guys, just visit my YouTube channel, Aurelio Barcelita. So makikita nyo rin ako sa Facebook guys. So my Facebook page is Gadget Ko, Pinoy Gadget Ko Pinoy version, so /DIY project. And also sa Facebook account ko, J's Mr. Jacket Barcelita. So maraming salamat guys. So bye bye.